Good morning guys. Ngayong umaga pong ito nandito kami sa Tahara upang tignan po yung sakura at napakaraming Nanohana blossoms. Yung mga kulay dilaw po na bulaklak na maliliit lang. Sobrang gaganda. Ganda ng aso. Meron mga isdang lumilipad dyan. Ako nga pala si Jessriel Illustrissimo at nagtatry lang po ako mag-vlog. At sana po magustuhan nyo. Kung gusto nyo naman po yung mga gantong place na pinupunta, mag-subscribe po kayo at panoorin nyo po yung mga video at sa mga susunod pa pong video. Supportahan po natin yung mga kapwa natin vlogger, lalo na mga Pilipino po. Sana po magustuhan po ninyo. Isa sa mga tourist attraction dito. At napakarami pong mga nano blossoms po kung tawagin. Kulay dilaw na mga flowers at sobrang cute niya. At masarap tignan, magaan sa mata at napaka-colorful. So ito yung map niya. Meron sila mga food stall, drinks, barbecue, flower arrangement. Yan, napakaganda po dito. So meron siyang 100 yen fee. Ilalagay mo lang dito yung bayad. Wow, para nasa ibang planeta. So ito yung pinuntahan namin kanina. Medyo konti yung tao ngayon, tsaka sakto, parang full bloom yung mga bulaklak. Napakahilig ng mga Japanese sa nature, ano? Kahit na simpleng mga bulaklak lang, inaalagaan talaga nila. Ito, meron natang ganito sa atin pero mukha lang siya mga damo-damo. Bili tayong pagkain. Sumimasen. これはいくらですか？200。はい。1枚です。はい、お願いします。
Kain. Itong lugar na to mula Central Toyohashi siguro mga isa't kalahating oras lang yung drive. Malapit na to sa dulo ng Tahara sa Irago Misaki. Konti lang yung tao, maluwag, hindi crowded, kaya talagang masusulit mo yung pamamasyal. May kasama pang music, kaya feel na feel mo. Pwede kayo mag-slide. Mukhang libre naman. Lawak pa pala nito. Kaya 100 yan lang. Sulit yung 100 yan mo sa makikita mo, talaga napakaganda. Medyo pangit pa yung kuha ng camera, pero pag nakita nyo to ng personal, talaga mamamangha kayo. Ito yung mapa niya. Dito kami nag-park. Dito ako bumili ng pagkain. Tapos lakad ako pupunta dito. Dito. Ito yung slides. Tapos dito. Ito hindi ko na to na puntahan. Tapos pumunta ako dito. Dito may daan pa pala dito papuntang beach. Ito yung dagat, tapos dun sa dulo pa nandun yung lighthouse.